Mula sa Isabela lumipad ng malayo, bitbit ang pangarap at sandok sa seryoso. Sa lupa ilang Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Aelya at napang kanya na tutunan. Ngunit atobot sinigang di malilimutan. Hinahalo ang saya sa bawat putahe, sipag at tiyaga ang kanyang diskarte. Hi, Mom and Sir. I am Axel Salvador, and I am chef in Madrid, Spain. Welcome to my life and kitchen. On this channel, we aren't just cooking up delicious meals for the family. I'm also sharing the real moments, joy, and daily challenges of my everyday life. Join us for our family bonding, heartfelt chats, and simple life hacks. Whether in the kitchen or in real life, we always have a story to share. Hit that subscribe button and turn on the notification bell so you never miss my video. Drop a comment on any video to tell me what I should upload next. Mula sa Isabela lumipad ng malayo, bitbit ang pangarap at sandok sa seryoso. Sa lupa ilang Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Aelya at napang kanya natutunan. Ngunit atobot Yo. Ay, yo. Hindi na kuya wala nang iba.
Ano? Marabas, patatas crow. 1 minute. Ito nga yung patatas mo pang SD. Ha? Pang SD. Ay. Saan ako po? Isa. Okay na yan. Tato na. Sabi mo yung Go! Tubig! Nako. Pa, may siya. Lingwin niya lang kuya. Lingwin niya lang kuya. Kuya Marlon. Lingwin na kawal. 62 lang ako eh. Dami niya pero. Bro, puta. Press. Ding. 1-0. Ako pa yan eh. Di ba bukas pa yung ilaw? Bakit aga naman? Ayun na rin. Yung ano yung nakaraan, kasi kalay. Ang araw ko talaga yung living class kuya na pinapakuluan. Dalawang araw. Bakit? Kasi wala ka nakakon. Nag-aabal kasi sa puwego. Gano mo. Uy, dami. Tapos may sabi Musa. may papatay ako. Mali mapatayan dito eh. Wala na pangit ito po. Ang kailangan nagsitak. Wala na rin yung Happy dinners lang. Ang kailangan Masih batang sedari ya, masalah macam berusaha batang sedari. Ay, do kuya.
Yeah, mula sa Isabela lumipad ng malayo. Bitbit ang pangarap at sandok sa seryoso. Sa lupain ng Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Hinahalo ang saya sa bawat putahe. Sipag at tiyaga ang kanyang diskarte. Axel ang batang kusinero, isang Pinoy hatid sa buong mundo. Sa magatong karandeleso, di sa butadohan o tepeso. Axel ang batang kusinero, lasang Pinoy hatid sa